Success sugdi na ang imong biztalk uban kang Sef Kadayona. Mga tawata this morning mga kapuso, kay makauban nato dinhi sa biztalk si kapuso comedian Sef Kadayona. Maayong buntag, Sef. May mutad, yung basa-basa. Ang saya, no? Sobrang active, ano? Pasensya na po, nakalimang asukal po ako today. Ay, grabe ka. Grabe ka naman. Limang asukal talaga. Kumusta ka na, Sef? How are you? Okay naman. Ito. Okay naman. Hindi. Okay naman ako. Happy naman, happy. So far, everything is good. Kung ano yung resources na nandito, joke lang. Ayan, pero ayan, steady. Steady. Buti na lang kasi parang hindi ka steady sa mga segments mo, lalo na sa Walang Talent Show sa YouTube channel na Kapuso Comedy sa Yulol. Ano ba yun? Kumain ka talaga ng raw egg? Ano pa yung mga ipapakita mong mga kakayahan at mga kalokohan aside from eating raw eggs? Siguro darating na rin ako sa point na kakain na talaga ako ng hilaw. Pag ako naubusan ng gasol dito sa bahay, mukhang papunta na ako doon. Pero we're very thankful na nakagawa kami ng digital platform para syempre, di ba, kahit papaano, napapanood pa rin tayo at nakakapagbigay pa rin kami ng katatawanan sa mga viewers natin, mga kapuso. Yan. So, GMA, thank you for creating this channel. And I'm so happy. Yan. And nakita din namin yung skit mo sa Walang Kwenta kasi pinakita mo kung ano yung mga senaryo ng mga walang kwentang anak sa bahay. Pero sa tunay na buhay ba, Sef? Totoo ba talaga yan o kabaliktaran ito lahat sa totoong buhay mo? Sinasabi ko talaga kabaliktaran ito. Iba yung sinasabi ng magulang ko eh. Similar ko lang. Sinabi mo lang. Natawa nga kami sa konsepto na ito ang pinakapapanoorin mong walang kakwenta-kwentang nangyayari sa buhay ng tao. Masabihan nyo lang akong walang kwenta sa segment na yan. Means a lot. It really means a lot. Ay, nako, Sef. Pero sa bahay ba talaga ninyo? May ginagawa ka talagang mga chores? Before I used to live alone, kaya talagang natuto ako sa lahat ng chores. Kaya pagdating ko ulit sa family house, hindi ko na siya ginawa kasi nagawa ko na noon mag-isa ako eh. May punto ka dyan. Hindi. Pinaka-thankful ako is, syempre, nung mga times na may work, lagi tayong away sa family. Ito yung, parang nakakita lang ako ng in a sense na right side na ito naman yung pagkakataon ko to bond every day with my family. Ayan, so quality time talaga at home with your family. Yes. We're happy for you Yes. na okay kayong lahat Thank dyan. you. And Sef, kahit Yes. naka-stay at home ka, tuloy-tuloy yung pagpapatawan nyo through Kapuso Comedy's YouTube channel, ang Yulol. How do you plan Yes. ba and how do you keep your comedian mind rolling despite sa mga ang daming negativity na nangyayari ngayon? Gusto lang namin ipakita na kahit na ganito ang nangyayari, tayo mga Pilipino ay nakakahanap ng ways para itato natin to ng mas magaan na paraan at parang tawanan at mas maging masaya sa ating buhay. Kaya yun ang ginawa namin sa Yulol na para kahit nandito tayo sa loob ng bahay, iba kasi yung kasama mo yung pamilya mo at kahit nagtatawanan kayo. At kami, in our part, yun ang gusto naming ibigay sa kanila. Ayan, ang dami niyo proper ko talaga. doon. Ang dami niyo talaga ang napasaya ngayon. And so far, ano yung mga mensahe or mga feedback na natanggap mo at nakapag-inspire pa sa'yo to continue what you do? Nakakatuwa na yung mga tao nga na kahit na ganito nangyayari, parang they find ways na parang nakakatawa at nakaka-brighten lang ng araw nila. At para sa amin, sobrang thankful kami na appreciate niyo yung ginagawa namin. Yeah. Ayan. And I'm sure namimiss mo na yung Bubble Gang family mo, especially Of the course. boys. Kaya let's describe your Bubble Gang boys co-stars in one word. Let's start with Michael V. One word? Oo, one word lang. Michael Okay. V. Kuya Bitoy, leader. Betong Sumaya.
Funny. Si Antonio, kita niya. Funny. Kaya Antonio, strong. Si Archie Alemania. Energetic. Sobra. Yan. Si Mikoy Morales. Bigote. Nakita niyo po bang facial hair niya ngayon? Search niyo lang po. Na-interview nga namin. How about si Boy Tukizon? Philanthropist. Wow, hayop. Philanthropist. Wow. Si Paulo Contis. Inspirational. Wow. Lalim. Kaya, paayod ako dito sa bahay. Baka naman. How about si Mikael Daez? Handsome. Alam natin yan. And si Diego. Sinali ko talaga si Diego sa boys. Si Diego? Horsey. Hindi, joke lang. Diego, joke lang Ano ba? Tapos, si Seth naman. Ikaw naman, ano masasabi mo kay Chef? Ano masasabi ko kay Seth? Mabait si Seth talaga. Ang bait-bait Ay, niya thank si you. Seth. Thank you. Saan na ba yung hilo ko? Huwag ka kasi masyadong Ay, naku, Seth. Seth, before we end the interview, ano yung gusto mong mensahe para sa mga viewers natin? Maraming salamat din po sa patuloy rin sumusuporta sa aming digital channel, which is ang Yulol. Click like and subscribe. Hindi pa ako sanay pero yun. Maraming salamat po at patuloy lang po kaming magbibigay ng magagandang contents para sa inyo. Daghang salamat, Seth. Thank you for joining us this morning. Maraming salamat. Thank you. And we can do this every day, you know. Sige panindigan mo yan. Thank you, Seth. Thank you, Ingat thank you, ka. Hinaot mga kapuso nga napatawa mo na mo this morning kauban si kapuso comedian Seth Cadayona. Og mubalik pa ang GMA Regional TV Live.